Straight to the Na point. atong nga tagag pagtagad mahigala balikan na to ha. Ngano nga importante nga akong atras gamay. Timan-in ninyo akong i-play balik si Saldico katong iyang part 2 sa video. Kay katong part 1 ato i-play si Saldico nya i-play na to si Lacson. Kay naman si Lacson speech mahigala didto na sa plenary. Timan ha. Ang first nga video, part 1 sa video ni Saldico, ang iyang gingon gi-insert lang ang 100 billion. Si Lacson ni comment nga nganong kinahanglan man nga ngadto sa BICAM i-insert. Nasuito man kuno sa mahigalas pag kadang padagan sa budget din ha ang proseso. Nga pwede man sa NEP. Nganong paabot pa man sa BICAM. Pero mo lagi na. Og adto sa NEP, dayag kayo. Kay tanan may maka-discuss. Adto ko na iyag-iyag nimo sa House Committee on Appropriations. Ngadto na ihag-yag may galas Congress. Pero kung ari na mahigala sa BICAM, gamay na lang. Sa small committee, sila na lang mag-istorya. Mabita to nagbagulbol to mga congressmen o guban nga mga senators o daghan pa mga komentaryo dahil kay unsa ba dahil perti na tong hago dili og discuss inday ken. Pag-abot dito, usbon man lang pila ka tao. Sa muna diha. Pero ang ilang tubag ka na to, sa Spring Lacson, mingon sa nga, ang anong kinahanglan mga ngatos BICAM nga, pwede man sa NEP. Karon kini himo magparto si Saldico. Niingon man Saldico nga naagi 100 billion, gi-insert niya di ang mga resibo ay. Medyo lisod naman lutsan. Naghingan pa Saldico mahigala sa mga ngan diha. Kinsay mga contacts. So karon murag di naman mabalibaran mo na ingon sa Lacson nga iyang ginan si Soto kay man ka ikaw kay ta nga dunay gi-insertion. Pero ang nakadawat kuno ini nanawag kuno niya to si Bernabe katong undersecretary sa DPWH nga ang idawat kuno ana ang appeal ana si pangandaman ra kuno og kini si Yusek Adrian Bersamin. O mo ni iyang gipanghinganlan. Pero atong i-evaluate ha. Balikan ako gamay Saldico. Editsyon na to tong kwandong. Ay na to intro niya. Editsyon lang ta dito sa iyang kuan niya. Kini mga nga iyang ipahinganlan ha. Na appeal ni mahigalag pang-resign ron. Nya giingon mahigalag resign for delikadisa. Wa man kuno sa mga resign oy kay di man sa mga higalang mutubag. Sila giingnan sa Malacañang wa na ka. Mo ni nahitabo mahigalang Bersamin. Wa man sa mo resign. Imagine ka mahigalap 30 years kapin sa judiciary na. Mahugawan na imo nga na dagikan ka sa judiciary panerbisyo mo sa gobyerno. Pila go edad ni Bersamin mahigala? 76 years old. Nanago na siya mga anak, kanang iyang mga anak mga kagalaan, mga professionals na. Nanay mga apo gani. So ang iyang obligasyon lulo na lang siya diday. Padayon sa serbisyo kay siya pa man si Bersamin sa gikan mahigala sa iyang pagpanerbisyo sa judiciary na himong Chief Justice Supreme Court. Gihimo sang executive secretary mahigala ni BBM. Ya karon mahugawan ang ng Bersamin mahigala bida. Di kabayaran na oy. Pila ka katuigan mga sukit ti paminaw. Manang tingog si Bersamin wa bay kumuresign. Gitawgan ko nawa na ka unya wa pa sa ka-submit gyud mahigala kon. In fact wa gisa mo submit og resignation day. Ang iyang gi-submit nga letter na ay submit ko sa imong prerogative, Mr. President. Wa gyud magbutang nitong resign. Pero i-announce naman mahigala nga, niresign na sa Bersamin, gidawat na, limang ka ng pagkamugna indekin. So nagbugna-mugna og istorya ang Malacañang. Nga gidawat na ni BBM ang resignation ni Bersamin o ni Pangandaman. Kamay gidawat nga ingon Bersamin, wa man kumuresign. Ayay, doon ay pagmugna-mugna istorya dahil ni kumahon. Unya ato paminaw balik sa Saldico ha, kay kining mga ngan nga iyang gipanghinganlan, mauni ang mga nang resign. Di ato paminawon po balik. Gamay lang before na to tuon si Ping Lacson sa iyang speech. Okay, sige dong. Go dong. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka... Atras gamay dong. Katulang katong intro na lang. Ayun lang itong intro. Katubitang murag mo. Bish, anak bitaw. O, isugod lang sa pagsugod dong, Nims. Isugod na sugod para ato ma-analisar maayo total gamay raman ni mabuo raman ni day no. Pila ka minutes man niya? Mabuo raman ni siguro. Sige, ibalik lang Nims nya dayon atong iandang Spring Lacson para ato magkumparar ang ilang mga pamahayag ha. Okay, sige. Mabuo raman hinuon niyang kwan part 2 ato lang paminawon mahigalang tibuok. Sige kuno Nims. Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez mag-insert or magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM.
Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Parto. Freeze gamay nim sa. Gamay lang, freeze ha. Mura ning iya dahil ng part 1, inadto bitaw. Part 2, inana, hasta part 3, mura doon sa opening billboard bitaw. Mura ni sa mahigalag ka namang newscast bitaw, nga doon ay opening billboard ba? Walay mga effects kayo, asa ka ni magtago-tago sa likoron. Sige dong, okay dong, proceedong. Actions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chis Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tiksay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Gutesa na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Gutesa na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay lalabas ko po together with this video. O mo ni mga litrato mahigala ha, ato nang gitkuan. Okay, mo ni mahigala. Okay. Sige, mo ni mga kailan ha. Atong, sige. After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of 2025, nagtanong po ako sa DPWH kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang SOP na bigayan. Ang sinagot sa akin ay 25%. Ang ibig sabihin nito, 25% ng 100 billion ang SOP na kailangan ibigay kay BBM mismo. In total, 25 billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Okay. So mo ito, mahigalang part 2. Pero atong i-atras gamay dong na ito yung iyang gipahingan lang to primero. Kabantay ka, nakasubay ka indekin. Okay. Ang iyang paghingan primero nga
si Secretary Pangandaman katong napita kay nitawag niya labot mga higala ining budget nga mag-insert kay mo instruction sa presidente og niingon Secretary Pangandaman nga pwede nimo nang ma-confirm ngadto ni Undersecretary Adrian Bersamin. So nag-meeting sila mga kaigalaan didto sa usa ka hotel day. Nganong importante man na? Kay katong hotel nga lang gimitingan day mao nang hotela pod ang gisulti ni Orly Gutisa. Nakuha nimo mo na nga very important sa akong komentary na because ang mga ngan nga ginganlan din ha mao na mga ngana ang resign ron. Unya katong hotel in front mahigala sa Gate Force Malacañang didto pod ihatod manghigalang Gutisa katong kwarta mo na nga very material. So ato manghigalang natakdo nang kang Gutisa o kang Saldico ato lang iatras kadali katong pagkuan atong iatras kadali mahigala tanawa ra to gamay og inya ko kung maridi na niya dayon atong pa kuan to sa Pinglakson mga kaigalaan atong gi step by step ni mga sungkit paminaw. Okay, gamay lang kay mahigala ha kay didto iyang ginganlan ang unang nitawag niya day si Pangandaman. Bantay ka? Si Pangandaman niingon nga by instruction sa presidente dunay 100 billion nga ipa-insert niya i-confirm na ngadto kang Bersamin. So iyang gitawagan si Bersamin confirm. Nagmeeting sila. Iya pong gisultan sa Martin Romualdez og nagmeeting sila sa katong hotel nga in front sa Gate Force Malacañang. Ngano mang very material man na kay mo nang mga lugar pod ang giingon gyud ni Gutisa diha sa naghatod og kwarta. Straight to the point. Kana mga higalang address ni BBM sa Forbes og ni Martin didto pod mga sukit paminaw. Wala ako nang ipakuan kadali ha unya day mo adto tang Pinglakson mga kaigalaan. Kay human ining maong pamahayag medyo ni ingon Sping nga okay na agyod naagyoy 100 billion pero way labot sa BBM ana ha. Straight to the point. So kinsa may labot ra? Mo ni atong tagad pagtagad kay napoy giyagyag sa Lacson. Okay, ibutan ta lang nga way labot sa BBM pero naa na gyud sa doorstep sa Malacañang gyud, ha? Okay, gamay lang kay mga sugid paminaw para mahanay nato mahigala ning kalakiharon, no? Okay, atong tagad pagtagad mga kagalan gamay lang kaayo mga sugid paminaw. Aron nga ato ning masuta ron. Okay. So kung okay, mo ni mahigala ang part 2, no? Kay katong part 1, wa pa man to mahigalagi detalye itong naghatod mga higalag kana na ang 25%. Ang iya mahigala insertion mo ni mauna. Nya ang argumento pa sa uban niya, sige lang kay insertion kay legal man. Kana na gyud paghatod na gyud 25%. Kay ang 25% sa 100 billion is 25 billion. Nakuha ng kwartaha Straight to the point. Magka-billion man gyud ang kwartaha mga higala. Ha? So mo ni ato nga tagag pagtagad mga sukit ti paminaw pero nagloading pa inday ken. Sige kono. Ato konong okay na? Sige, tanawa na. Kanang pagsugod yun. Sige, proceed ko no kasamang names. Kaya gamay lang, ha? Kaya akong ipangkuan na mga nganan eh. Sige. Okay. Bawat Pilipino. Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sekmina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Okay, freeze dong. Freeze ha? Kana, ang unang gimension Secretary
Amina Pangandaman. Ha? Nganong material kay si Amina Pangandaman apil ni nga ni-resign kay kuno dili kadisa. Nag-umpisa ang lahat asa nagsugod nitawag si Secretary Pangandaman nga maoy Department of Budget and Management Secretary nga mag-insert og 100 billion. Kining porsyon na mo ni. Okay, mo ni names. O kamay lang kay ha atong i-chap-chap na para ma-analyze atong bayo.